Welcome back again to my channel at sa ating life update 11 Thailand. So guys, for today's vlog ay gagawa tayo ng tea. So ayan guys, gawa na ang ating tea. Ayan, masarap to. Ang mainit pa. So, eto nga pala yung lalagyan niya guys. Ayan, baka meron yan dyan sa inyo. No? Ayan. Ginger, hindi pala, gingin. Gingen. Instant ginger beverage. Popular flavor. Ayan, recipe. Ginger tea. Natural drink. Ayan. Diba? Paubos na siya guys, konti na lang. Isa na lang eh. Baka mamaya bili na naman kami ulit ng ganito kasi ubos na siya. So, yun lang guys. Let's have a tea. Cheers to everyone. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and see you in my next videos. Bye everyone!